Hi guys! Ayan, welcome to another unboxing. Yes, medyo napapadalas po ang aming pag-join sa mga live selling. At nakakatuwa rin po, actually nakaka-excite mag-join sa mga live selling. At medyo kinokontrol din namin ang mga sarili namin kasi ay dami namin nakikita ang gaganda. At medyo talagang mas mura, no? So, this time naman po ay nag-join kami dun sa first live selling ni Maureen. Si Maureen po ay dun din namin binili sa kanya dati yung mga pinadala namin from South Cotabato. Yan. So, yung full name niya is ito. Actually, pinost ko to dun sa isa sa mga vlogs ko eh. Sandali lang ha. Ay! Nako, ano ba yan? Napunit ko yata. Ay! Teka lang. Ayan. Kunin lang natin yung full name ni Maureen. Yan. So guys, ito. It's M-A... Ano ba ito? W or U? So baka W. Love. Ano ba yung more? Ayan. So ulitin ko po. It's M-A-U-R-E-E-N. Babayen on. So B-A-B-A-Y-E-N dash on. Yan. Then yun yung name niya. At yun ang Facebook account name niya. So yun, abangan nyo, nagla-live selling na rin si Maureen ngayon. Yan. Okay, excited na ako. Ano ba to? Actually, hindi ko rin alam yung iba, no? Kasi medyo late na. Hinayaan ko na yung husband kong magtingin. So yung iba dito, hindi ko alam kung ano ito. Ay, gamitan natin naman. Ayan. A few moments later. A few moments later. Ayan. Dapat may ganun tayo eh. Ayan guys, medyo natagalan lang po. Ayan. Ito na yung first. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Sabay-sabay tayo. Ano kaya ito? Ano ito? Wow. Ano to? Ano ito? Tingnan mo ba ito, love? Freebie ba to? What is this? Hindi ko alam to. Ano to? Ano to? Sige, lalagay ko na lang yung description. It's so cute. Ang ganda. Mukhang freebie to. Mukhang freebie siya. Yan. Next! Tingin. Naku, eto, nakikita ko na yung dahon nito. Nakikita ko na yung dahon niya. At mukhang isa to sa mga napili ko. Yay! Ayan, nakikita nyo ba guys? Yes. Ano yan? Ayan, diba? Ang ganda. Ang ganda. Dark Lord. Thumbs up. Thumbs up. Black Majesty. Hindi to Black Majesty. Dark Lord to. Ano ka ba? Okay. Hindi ako sure. Ha? Dark Lord to. Dito na. Ha? Ano ba to? Dark Lord. At may freebie siya na, uy, bilite? Binayaran mo pala to. Okay, sige. Akala ko ginawang freebie ang bilite. Social. Hindi pala. Ayan. Binayaran pala. Dwarf. Dwarf bilite. Ayan. Dwarf bilite po ito. At ito naman ay, I think this is Dark Lord. Grabe, ang ganda. Ito na yung in-order ko na Dark Lord. Meron na po kasi kaming mga Dark Lord. Ngayon, nung nag-uusap kami ng husband ko, kukunin namin to, hindi. Sabi niya, meron na tayo. Sabi ko, parang ang ganda ng Dark Lord niya. Tama! Nako, Maureen, I love it. Thank you. Ayan, oh. Halos walang sira. Almost perfect. Meron lang isa, ayan. Pero the rest are really nice. Nako, ang ganda. Ayan guys, so ang ganda. Bago tayong beauty. Ang ganda. Kailangan iwalayin na to. Ay! Ano to? Ano ito? Teka, paano to? Ako nakikita yung ano ko. Shorts ko. Ito na lang. Ayan. Yay! Ang ganda-ganda ng Dark Lord. Ay, ito. Ay, ano nangyari kay ate? Meron siyang, may natuyo. Alam, mahirap talagang mag-ship ng ganito. Yung mga algo. Ayan. Yan, risky talaga guys na magpa-ship ng mga algo. So,
Ayan siya. Meron pa namang nag-iisang maganda. Ayan. Ganda, diba? Pero the rest, hindi ko alam kung, yeah. Meron pa namang maganda. Yan, oh. Ganda pa, pero meron ng mga natuyo na. Pero mukhang maganda siya. At ano tong kasama niya? Hindi ko alam po kung ano yung kasama niya. Meron siyang kasama na I don't know what this is. Ito yung dahon niya, oh. Yan. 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 Nice. Maganda. So, umaasa ako. At meron naman din siyang pa-unfurl na bagong dahon. So, I think, yeah. Ay, sa albo ba to? Hindi. Dun sa isang katabi niyang halaman. Pero look at this, guys. Ayan. Maganda naman siya. Kaya lang, ayan, may mga nasira siyang dahon. Tingnan natin kung ano magiging future niya, no, in the next coming weeks. Sana gumanda. There. At ito, what is this? Let's see. Let's see. Let's all look at it together. Ayan, na-miss nyo na ba yung kung paano pinapack ni Maureen? Ayan, what's this? Oh, wow, ang ganda. Ano to? Ano to? Sorry, hindi ko Gold Calkins. Gold Calkins. Ang ganda, ang ganda. Whoop! Teka, dahan-dahan. There. Ayan, guys. Ay, may variegation. Totoo ba itong variegation? Baka, ayan, oh, ganda. Naku, ang ganda. Naku, Diyos mayo. Another beauty. Another beauty. Naku, Diyos ko. Ang ganda, no? Sorry ha, hindi ko talaga makontain. Ewan ko ba, siguro ganito rin ba kayo? Ganito rin ba kayo? Diba? Ganda. Di ba, Cherry? Maganda ba? Ha? Ang ganda ng kulay niya, oh. Gusto ko talaga yung kulay na ganito, eh, oh. Ayan, oh. Ayan, guys. Ang ganda. Nako. Beauties. Nako, Diyos ko. Ayan na naman tayo. Ito na. Ito na mga kaligayahan natin. Christmas gift na natin sa mga sarili natin ito. Ito lang naman talaga. Ano ito? Ha? True BI. True BI. True BI. Ayan. Ito medyo bago to sa paningin ko. First time. Hindi akong pumili nito. But you know, it's really nice. Ang ganda rin. Kakaiba. Parang rare din ang kanyang dahon. Ganda. Cute. Very cute. Ganda, ganda. Lalo na pagka, nakita niyo siya sa parang medyo madilim na part. Mas gumaganda yung kanyang kulay. Yan. Yan. Ano to? Ayan, guys. Look, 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 look. Wow. Ano yan? Ang ganda. Ang ganda dito. Ito pala ang lupino. Ito pala ang lupino. Bakit ang mahal nito? Well, parang napaka-delicate ng itsura niya. At saka yung dahon niya, parang very delicate din. Lahat ng sa kanya maliit, delicate. Tingnan yung dahon, pati yung mga sanga, yung mga niya, stems niya. Look out, guys. May sira. But the rest, tingnan mo, oh, parang napaka-fragile niya. No? At mabuti naman talagang naingatan, no? Iba rin ang pagkakapak ni Maureen compared to the other sellers, no? Pero so far safe naman yung mga na dumating dito, yung mga niya, halaman niya. Ayan, oh, ganda. Ito pala yung lupino. Ito talaga inaabangan ng husband ko. At yun, ako, my God, kailangan ingatan yung mabuti. Ganyan pala siya. Okay. And what's next? Teka, ito. Charan. Tingnan natin. Oops, nakikita ko na siya. Ano ito? Ano ito? Ano ito? Ano ito? Snake plant? Photuras flash. Flash. Okay. Again. Again. Photuras flash. Ayan, ang ganda. Kakaiba. Rare ba to? Rare type of, of snake plant. Look at this, guys. Look at this. Ayan. Medyo may, siya, mga marks. Pero,
iba, no? Ang kapal, oh. Ang kapal nung kanyang dahon. At iba yung color niya. Iba, kakaibang snake plant. Ito kahit medyo tuyo na siya, pwede na. Pwede pa yan. Good. Yay! Available po yung napagtatanungan. At ito na ang last but not the least, definitely. Ay, good luck, good luck, good luck ulit sa amin dito. Oh my God, ay, siyempre, inano na nila, inopen na nila. Wait lang. Sabay kami, wait lang. Ayan. Ayan, there's another biggie here. Ayan, tingnan natin. Ayan guys, ayan na, medyo. Let's look at it. Nako, Cherry, pakitanggal mo to din. Ayan. Wow! Ay, grabe. Grabe. Ang ganda. Philodendron? Ano to? Red Congo? No, giant? Hindi ako umorder nito. Ang laki. Giant Red Congo? Love, hindi ko ito mother plant. Mother plant? Hindi ko ito natatandaan na in-order natin to. Sinong nag-order? Ikaw? Ha? Black Majesty yun? Mukha siyang Dark Lord. Ha? Ayan. Ito. Grabe. Another philodendron. Ganito pa talaga kalalaki ang mga Prince Albert? Ha? Ngayon lang ako ng Prince Albert. Parang kahawig siya ng Red Congo. Pati yung kanyang stems, oh, halos. Ayan, guys. Ayan. Nakatago na pala ako dito sa Prince Albert nito. Ayan. Ganyan siya kalaki. Ayan. Tabi kami. Ayan. So, ayan. Malaki. Malaki pala siya. Ang laki. Ayan yung dahon niya. Ayan. Yan si Prince Albert. Ayan. Kailangan lang natin itong punasan at i-mist, no? Medyo maalikabok siya. Marami na rin siyang mga pa-unfurl na mga dahon. Guys, bulaga. Sasama ko ba ito sa video? Bulaga. O, diba? Teka lang, kunin mo nga ako ng picture. Selfie. Maganda siguro. Ayan. So, ito pala guys, ay super atom. Ayan. At rare din pala siya. Ayan. Super atom. Ayan. Maliit lang. Ayan. Ganyan siya. Katabi ko na. Kita nyo. Maliit lang siya. Pero medyo kakaiba rin naman talaga yung shape ng dahon niya. Ayan. Kailangan lang natin talagang punasan to. I-mist, no? Tapos punasan natin kasi medyo maalikabok pa siya para mas maging healthy yung kanyang dahon. And ito pala, ayan. So meron kaming dwarf bilite na ilang dahon lang siya, ilang pirasong dahon. May ganito pala kaliit, no? So meron na tayo dyang dwarf, may giant, at saka may ayun, yung medium size. And this one pala, guys, this is Black Majesty, hindi siya Dark Lord. Medyo nalilito ako sa itsura ng Dark Lord at saka ng Black Majesty. But really, it's so nice. Ang ganda, diba? Ayan. Ayan, ang ganda, diba? There. Ayan. May bago tayong mga members ng mga beauties. Diba? Ang ganda. So, thank you once again for watching and joining me unboxing itong mga ating mga bagong beauties. Ayan, excited na naman kami to repot them. Yun, and congratulations to you, Maureen, no? Successful ang iyong unang live selling. All the best. At saka hindi pa rin nagbabago, magaling pa rin ang pagpapack mo at nakarating naman ng okay yung mga halaman. And yun lang, guys. Please don't forget, if you like all my videos, my vlogs, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and to follow me on my Facebook page. Yan, thank you very much, and please stay safe, stay healthy, and be happy! Ayan, ito na po mga halaman na ito ang nasa hapagkainan namin.
Ito na po ang uulamin namin. So, sobrang pagkahumaling po namin ng asawa ko sa halaman, ito na po ang uulamin namin sa lamesa. Ayan, my God. Ganda, diba? Ayan, liligpitin na natin yan at pupunasan yung lamesa.